aktres na aksidente, malalim ang natamong sugat at putok ang kanyang ulo. Alamin ang buong detalye kaya panatilihing nakatutok lamang sa Get in Touch. Nang dahil sa spicy ramen, tinahi ang noo ni Aiko Melendez. Unang beses kumain ng aktres ng spicy ramen at hindi pa naging maganda ang experience niya dahil sumama ang pakiramdam niya kaya agad siyang pumunta ng banyo. While eating the spicy Korean ramen, which was my first time na kainin kagabi Martes. Habang kinakain ko, parang I felt na yung tiyan ko bumabaliktad na kasi sobrang spicy. Pero bilang matigas ang ulo ko, pinipilit ko pa rin kainin. So until finally, nag-burp ako. So feeling ko, gusto kong ilabas yung nakain kong spicy part. So nung nag-exert ako ng effort sa sink, pag ganun yumuko ko, bigla na lang akong nahilo and yon tumama yung ulo ko sa sink. Paglalarawan ni Aiko sa nangyari sa kanya. Kaagad itong kinlaro ng aktres sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel dahil may chikang binugbog siya o nakipag-away para hindi na magkaroon ng iba't ibang kwento. Pagtama ng noo ni Aiko sa sink ay napahiga na siya sa floor at doon na siya nakita ng kapatid niyang si Michiko na nagsisigaw dahil tuloy-tuloy ang tulo ng dugo mula sa noo niya. Ganun pala yon kapag may sugat o putok ka sa ulo na malaki, hindi mo pala mararamdaman na may dugo na tumutulo or may pain kasi parang na-blackout ako at nakita ko yung sister ko, sabi ko, I'm okay, I'm fine, don't panic. Kasi yung sister ko was really frantic already. Then si Martina, bunsong anak, was rushing. Mom, how are you? Sabi ko, I'm fine, don't panic. Si Andre nandoon na and they called up my brother, si Angelo. Kasi nurse yon, video call nila ako kung ano ang gagawin and medyo malaki. Malaki at malalim yung sugat at putok ng ulo ko. Malalim at kailangang tahiin, so sabi ng brother ko, bring ate sa nearest hospital. Dito na nakaramdam ng takot ang aktres dahil halos lahat ng ospital ngayon ay pahirapang makapasok dahil nga puno lahat dahil sa patuloy na pagdami ng COVID cases. Hindi safe sa hospital dahil sa COVID cases. Nandoon yung fear, nandoon yung anxiety. So si Andre rushed me to the hospital. Sa ikatlong hospital finally, nakahanap kami ng hindi gaanong jam-pack. And I'm still blessed kasi yung hospital na yun hindi tumatanggap ng COVID patient. So, nabawasan yung anxiety ko, although yung mga eksena sa ER or emergency room, nakakaloka kasi may patay na dumarating. Tuloy-tuloy na kwento ni Aiko. At habang nasa ER siya, ay katext niya ang direktor nilang si Gina Pareño sa seryeng Prima Donnas na nabasa raw ang post niya sa Facebook page nito na naghahanap ng cosmetic surgeon na siyang tatahi sa noo niya. Siyempre, very crucial to dahil mukha ito and a lot of things played in my head. Like yung Prima Donna show, paano mag-start na kami. So, siyempre, yung healing process pa nitong sugat ko. Basta ang dami na, sabi pa ng aktres. Ang boyfriend ni Aiko na si Zambales Vice Governor Jay Conghon ay nagpanik na rin at gusto na ring lumuwas ng Maynila pero pinigilan siya ng aktres at sinabing okay na. Actually, ako lang yung pasyenteng kalmado pa sa kanila. Although syempre deep inside, kinakabahan talaga ako kasi mukha ito. Ito ang bread and butter ko. Tapos biglang nagkaganyan, sambit pa ng mama ni Andre at Martina. At isa-isang pinasalamatan ni Aiko ang lahat ng tumulong sa kanya sa ER. Ang doktor na tumahi sa malalim niyang sugat
ang mga kaibigang concerned sa kanya na tumawag, nagpadala ng mensahe at iba pa na hindi na niya iisa-isahing sagutin. Ipinakita rin ni Aiko ang x-ray film niya na labis din niyang pinagpapasalamatan dahil walang fracture. Nabanggit din ni Aiko na sobrang pasalamat niya dahil hindi nadamay ang mata niya dahil sobrang lapit ng sugat nito na ayon sa doktor na tumahi ng sugat ay sobrang lapit sa nerve ng mata niya. Alam ko matagal na healing process ito, pero sa panahong ito I'd rather na ganito kaysa masakit ng ibang klase. Na alam kong hindi gagaling, di ba? At least ito gagaling, say pa ng aktres. At bago nagpaalam si Aiko ay pinayuhan din niya ang publiko na laging mag-iingat at laging mananalangin para sa lahat ng may karamdaman. Marami sa ating mga kababayan ang sinubukan rin ang spicy ramen na iyan. Iisa lang ang sinabi nila. Ito ay talagang napaka-spicy. Kung hindi ka sanay sa ganitong pagkain ng maaanghang, ay talagang babalik ta rin niya ang sikmura mo. Kaya kailangan talaga nating piliin ang ating kinakain. Hindi yung na-curious ka lang, kaya mo itatry ang isang bagay na iyan. Kaya nga yan ang nangyari. Kasi kinakailangan talagang itry. Para sa mga curious sa isang bagay, alamin muna ang lahat kung kaya ba o hindi bago subukan ang isang bagay na kailanman hindi mo pa nasusubukan para hindi ka magsisisi sa bandang huli. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.